Hi, sa mga taong napadpad sa video na to. Ang topic natin ngayon ay anong kapalaran mo sa loob ng 24 oras mula sa oras na pinanood mo ang video na to. Palalaman po ng mga video ko ay timeless, general reading at for entertainment purposes lamang. So, expect na po natin na ang reading ay pwede mag-resonate sa iyo, pwede rin hindi, at pwede rin mag-resonate sa taong ini-isip mo ngayon. Kung hindi man para sa iyo ang reading, pwede ka naman magpabook ng reading sa akin para ang reading ay directly para sa iyo na talaga. So, game. Kukuha ko ng clue para describe ko sino ang subject. Ang clue ay pwedeng mag-resonate sa iyo, pwede rin doon sa taong iniisip mo ngayon. So, ang clue natin ay no communication. Tapos, pwede rin pinanganak sa March. Sa March. Pisces. Or Aries. Pwede rin Gemini. At ang itsura niya ay sakto lang ang pangangatawan. Hindi masyadong mataba. Hindi rin masyadong payat. So, sa loob ng 24 oras, mula sa oras na pinanood mo ang video na to, in-encourage na kung merong no communication, pagtuunan mo na lang ng pansin ng iyong friends. Okay? Kasi magkakaroon ng chaos or ibig sabihin, pwede ring problema ka lang kapag tinuon mo ang pansin sa taong nang ghosting sa iyo or sa taong iniwan ka or sa taong hindi nakikipag-communicate sa iyo or sa taong hindi ka nire-replyan or hindi nagte-text. Ayan, pagtuunan naman ang pansin ng friendship or kung gusto mo, manap ka na ng ibang friend or tawag dito, mangmingle ka na lang ulit sa ibang tao. Wag mong ituon ang pansin mo dito sa taong hindi ka kino-communicate. Doon naman sa in a relationship, nakikita ko dito merong stability sa connection nyo, loyalty. Sa loob ng 24 oras mula sa oras na pinanood mo to, wala akong nakitang break up. Okay? So, yun. Doon lang parang may problem sa mga single na merong crush or nasa situationship or may ex na involved. Parang doon lang yung may problema. Pero doon sa in a relationship, wala naman. Parang mapa-single or in a relationship, ina-advise na i-build ang self-confidence. Okay? So, I think that's it for now. Sa mga taong napadpad sa video na to, kindly like, subscribe, and share my video to help me grow my channel. Goodbye for now.